Yan na naman! Ito ba? Dalawa ka tayo! Dalawa ka! Paano to? Dito to! Mas malaki to! Ay, ito pa! Katsinin mo! Katsinin mo! Katsinin mo! Kasi ada ba yan? Arbeng na naman! Grabe na to! Yan na naman! Ano? Boom! Yung tuwara! Ay, yan na naman! Ginagawa mo! Nakawala! Mga tuyo! Ano pangalan nyo kaya? Roger? So kayo pala kita kuya? Mas talaga mga katuyo, Roger talaga malupit tumardes. Roger kasi parang sinusulo mo rito. Ang dami ang sa dulo ah. Kakarating ko lang din eh. Ang good for ora. Ang lako. Ay ang ganda na, halos para size ah. Welcome po ulit sa ating YouTube channel mga toy. Katsi Alfred. Ayo. Shoutout kabiwas sa kasi Bata TV. Bata TV, halika na. Katsi Edvar. Katsi Ed Vlog. Yan, Coach A, dito yun po yung spot kasi si Ate Dilmar eh. Saan po yung spot yun? Parang dito yun, no? Oh, yan mga tay. Tara mga tay. Si Boss Oboy, dito rin yung spot yun. Paagos-agos mga tay, no? Likod ng engineering office pa rin tayo katinada. O Makati Park na to. Makati Park. Ito sa likod ng People's Park na ngayon. Ng Taguig. Oh, yun mga tay. Tara mga tay. Ang daming harvest si Katsi Alfred. Tara mga tay, dito tayo. Dito na ako makatiyo. Papagos-agos tayo dito, no? Yan, dalawa lang kami ni Katsi Alfred dito. At gagawin natin ay magpapaagos din. Grabe, harvest na siya kagad. So, dalawang pamiwas yung gagamitin natin mga toy, no? Yan. Agos-agos lang tayo mga toy. Tapos yung lalim, oh, dalawang pa. Napakalalim na yun mga toy. Ito. Yan. Dalawa. Salitan lang natin ito mga toy. Yan, pinakamalalim na sit up to. Dalawang tipa. Yan, pagka ganyan. Pero pag nagagatan mga toy, isang pamiwas na lang. Oh, huli, wala, laki. Grabe, laki. Mga toy, oh. Grabe talaga si Katsi Alfred. Sana all. Ang laki mga toy, oh. Makalaw, ikaw lang ka doy. Ay, ano to? Ay, laking biya mga tay. Nalaglag, kukunin ko pa naman sana eh. Yung first cut pa. Alam, bigat na yan, Dodoy. Ang bigat ka yan, Dodoy. Ay, Katupay, sanga, grabe si Katupay mga toy, ayaw na lubayan yung ano doon. Yung fishing spot dun sa barangay Buhayang Bato. Ganyan lang mga toy. Yan lang Katoy! Wala ka! Grabe laki! Makatoy! Nakaya! Grabe! Tinakbo niya! Uy, first cut! Grabe! Lapad niya! Positive! Katsi Alfred! Oh! Grabe! Hindi talaga siya makawala mo. Laki ba naman ang uko? Uy! Katsi! Laki! Yun, shoutout po sa inyong lahat mga tay, no? Sa mga silent viewers po natin. Mga kasi baka naman yung mga silent viewers natin pa-subscribe na mga tay. Ano natin mga tay? 36% lang mga tay nakasubscribe sa ating YouTube channel mga tay. Baka naman huwag nyo naman huwag nyo na mga tay pagkait yung ano nyo mga tay. Sayang din naman eh. Nanonood naman kayo mga tay. I-subscribe nyo na lang sa akin mga tay.
tulong niyo na lang sa aking anak ay nagka-college. Thank you po. Uy, aral na anak ko ah. Uy, ganun lang siya oh. Nilaglag ko lang dyan pagdating sa dulo oh. Minukbak. Mas maganda talaga pa bus ano. Nasa gilid sila. Hoy, ganda naman. Grabe na yan. Saan ka pupunta? Ay, grabe, ang laki. Saan ka pupunta? Ay, nakakatawa doon sa bitigan ko. Aalisan ako eh. Aalisan ka ba? Grabe, ang lakas tumakbo pagkaon ng biwas, no? Tacho, yan na naman! Ala! Saan ka pupunta? Huy! Oh, grabe na kayo! Nawawala siya kasi. Grabe, lalaki oh. Grabe mo kasi. Dala ko na. Uy. Grabe, laki! Kachoy Dilmar. Iris baka mabatid yung matong isbat mo. Ha? Nasira daw kasi yung motor niya. Bukas. Oh, bukas sana yan. Stream bukas mga tayo. Kasama ba yung bata? Ah, baka sana kasama kasi may pasok si bata eh. Kakatawa. Uy, ulwan. Yan naman kachoy! Ay, grabe, laki oh. Grabe, laki oh. Ang taba ko. Grabe ito mga galing Laguna dito mga tayo. Kasi nagbagyo-bagyo nga kasi diba. Kaya ang sarap ito mga tayo. Oh, grabe ito taba kasi no. Galing ano yan eh. Laguna Lake no, nakawala ito eh. Uy, muntik pa makawala. Bumalik. Yun. Tip-tip itong mga maliliit na bulati kasi. Ganda pala dito yung maliliit na bulati, yung kating-ting lang. Yung maliit na bulate. Oo, malambot, effective. Dami kagat eh. At saka na ano ko, mukhang mata, di gaanong pansinin yung makunat na ngayon. Oh, yan na naman. Oh, ala ka. Grabe laki na naman, Toy. Nako. Oh. Napapalaban talaga tong taon. Taw. Oh, grabe lalaki oh. Oh. Grabe talaga. Oo. Salit-salit na. Nasa gilid lang talaga sila. Nasa ibang gilid-gilid. Pinapasagan yung harapan mo ah. Oh, di ba Katoy oh? Oh, Katoy. Oh, grabe laki. Lako. Grabe. Nasa akin na Katoy. Yung dawi. Dalapat para alos para parehas. Grabe ah. Ang lapat. Konti lang. Konti din siya nagpapasak no. Pagkataon nakawala yan. Sa akin talaga pagka kahit di siya kahit magpapasag siya talagang maglumpasay siya din. Hindi siya makawala sa hook ko. Laki ng hook ko eh.
size 11 na akin. Kahit nga maglumpa sa isa dito, di talaga makakawala. Galing kaya tumatay kay Master Mike. Master Mike. Inaaraw-araw ni kasi Dilmar, galing sipag rin na mag-upload, no? Sipag ng bata na yan. Support naman matay. Idol Dilmar Fishing TV. Basta Idol Dilmar. Oh, yan na naman Kachoy, laki na naman. Grabe na yan. Biglang tumatakbo pa ganun, ano? Biglang tinatakbo pa gitna. Kantuhan ba? Ah, naanoan mo yung ano dyan? Yung pakanto na bato. Oo nga, kasi maganda nga yun. Parang yan nga eh. Inano ni Upoy na nakaraan? Oo. May pa-curve, no? Grabe, lalaki mga Choy. Tingin mo mga tayo. Di mo na maangat ah. Di mo na siya maangat, Dodong. Bugat na si Tia, Dodong. Bugat naman siyaw. Yan na naman. Allah. Allah. Wow. Wow. Ang tagal yangat. Ang tagal yangat. Grabe yung mga tingko ganito. Grabe ah. Ang tapa. Ang lamig-lamig pa ng katawan mo, boy. Saan ka galing? Mukhang nag-ano to ah. Punta sa Baguio. Ah, teka lang. Sabihin mo, hindi kita i-respect doon. Kailangan mong hulihin yun, ha? Teka lang, papainan din ako. Yan na naman! Naku! Sabi ko, wag ka muna. Naku, paano na ito katuloy? Kasi yan, tulungan mo ko. Ay, grabe, sunod-sunod na sa akin mga toy. No. Ayun naman! Ah! Nakawala! Ha? Ay, dalag yun. Malaki yan, Katay, no? Oo, laki. Nakawala, paano? Lahat na nakakawala, malaki. Talaka ng hatak na eh. Pinapainan ko pa kasi ito yung ilalaban natin dito. Ayo. Ikaw naman sumubad. Ikaw pinagbibigyan kuya mo ha. Yung ate naman doon. Ito talaga agatan dito Katoy. Ha? Ganitong oras talaga. O ganito, alauna. Tapos ano yung bandang alas 10, ganyan. Umaga naman, alas 10 hanggang alas 12. Oo. Dito, alas 2. Patigyan na dyan, alas 2. May ano nga ata sabi ni Boss Oboy, may bandang yung area mayroong mga time. Kaya nga ito parang ito nilagyan ko to ng 2:30 dito eh. Ay 1:30. Sabi ni Boss Oboy, may mga daw ito mga tayo black na doon. May mga oras daw dito kagat ng tilapia eh. Sabi ko nga kay Boss Oboy mga tayo, lagyan ko nga ako ng number. Ay ng oras. Puro kaluwan talaga naisip ni Kachoy. Ako. Dito yan mga tayo, may oras dito. Dito talaga 1:30 dito. 1 to 1. Yan na naman. Ah, lako. Talaga naman, bumalik. Huy! Ala! Ba't dilaw yan? Kulay dilaw. Loko. Dilawan yan Kachoy ah. Nakakausap ba? Laki no? Jackpot tayo sa natin. Kasama yung kawatir ito.
Mandarilog ka mo, no? Mga kasi grabe itong spot na yun. Yung iba nito mga tinahuli ko, di ko na nabibigyo kasi magbilis. Ang bilis kasi yung mga pangyayari minsan. Hindi kailangan agad. Dami na kasi. Grabe, ganda, no? Kaya si tatay ko, no, yung medyo may edad na. Napupuno na yung styro yun. Magbibenta na ata. Ay, apat sila na. Yan na naman! Yung tuwara! Tuwara! Ay, yan na naman! Nakawala. Grabe. Nagpapalit-palit lang kami ni Kachoy. Sabay na. Ito pa. Day. Kasi hindi mo kaya dalawang pamiwas na dyan sa isto mo. No? Di po. Sabay mo ka, mano. Iwanan nila. Kaya ako nakaupo, kaya ako kilang yun. Dinadagalan ko lang isang pamiwas ko. Tsaka taw-taw lang akin. Tayo kasi di motor eh. Eh, buso boy, ang ganda ng pamiwas. Oo, mano pa. Ano yun, yung daiwa ba? Ano ba tawag nun? Oo, ganda. Ganda mga sinang ano, pamiwas. Buso boy. Kunting ganun lang eh, layo inaabot ng pamiwas. Yan na naman! Naku! Ito pa! Dalawa ka tayo! Ala ka, paano to? Ala! Dito to, mas malaki to! Lang, kala mo. Bayabasan mo lang ako kalpar. Puno naman tinugot ko. Grabe ito mga. Ay, parehas pala ng laki. Akala ko mas maliit. Kaya yung laki yung isa. Ayan, maraming salamat sa inyo mga tayo. Sumusuporta sa ating Birils mga tayo. 10,000 followers sa tayo mga tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kung hindi dahil sa inyo mga tayo, hindi ko makukuha yun mga tayo. Followers na yan sa Birils mga tayo. At siyempre sa YouTube channel mga tayo. Maraming salamat mga tayo. Sana sumawad tayo. Birils no? Mayroon pa ako naman. $26. Hindi ka na to. Turo. Grabe talaga dito. Pwede na. Goods. Bakit parang pag Ha? malayo ako na yun? Oo, yung parang barakuda. Oo, parang barakuda yung style. Oo. Ayun, palo. Oo. Alakas niyan sa yung hipon na maliit. Oh, yung dulong nga. Uy, paborito nga yung dulong. Dadala lang sa paagos mo tsaka kwentuhan namin. Yan na naman. Ganito na lang, marami. Laki to Kachoy. Laki Kachoy. Dito ka lang Kachoy. Oh. Allah. Grabe. Biglang bumubulong sa laki ko eh. Oo. Grabe oh. Sarap. Andyan si Bob. Wala. Bukas daw siya. Ay, kalban. Kalban siya, di ba sabi sa niya? Saan mga ito yun ay inahatak mo. May laman. Kaya yung mga dito may video kasi minsan. Iwas ko may
yan. Mas malaki na naman. Nadala sa... Grabe mga tayo. Aga ko dito. Ay, maaga ko ngayon. Sarap. Ang tatapa. Grabing gilabi ito mga tayo. Puro pataas yung size. Pati si Eman, naagahan ko din. Four finger pataas kasi, no? Wala, may pasok pa kayo. Kaya pamagat natin dito mga tayo. Four finger pataas na uli. Uy, sila naman. Tinakbo na naman. Wala ka, mas malaki. Grabe. Okay na mo, Bla. Grabe, plak-plak. Uy, ay, kukunti na lang. Uy, salamat. Grabe, kukunti na lang mga chay. Oh. Grabe, kunti na lang. Ah, thank you, Lord. Grabe. Para sa akin ka talaga. Matayong ano, bumasag. Buti lang naangat ko agad. Wala na. Copyright na naman, hirap ng bilit yun. Yan na naman mga tayo. Diyan lang talaga ay maliit. Ngayon lang ako nakahuli maliit oh. Oh. Dalang maliit no. Nakko sa Tarlac ka choy. Napaka goods na to. To. Mga tayo. Na-miss ko tuloy yung ano. Saka na rin fishing spot natin mga tayo. Big love shout out sa lahat na kaibigan natin sa ano. Canarim Lake, Tarlac. Tarliqueño Anglers. Yan. Sana ano. Yung November 30 ay i-adjust o ano. Ilipat ba kasi natapat ng linggo mga tayo para makauwi tayo ng Tarlac ulit. Dadayo tayo ulit. Tarlac. Sa Lapas. Lapas, Tarlac. Oh, yan na naman kasi oh. Oh, yan na naman. Grabe, oh, grabe, laki. Ah, yun malaki oh. Grabe, malalaki. Oh. Uy, huwag ka makakawala. Uy. Yun, very good. Ay, ganda ng tama mga tayo. Kabiwas oh. Yan. Yan tama. Kabiwas, kabingwit. Si Alfred kasama ko. Kabiwas, maglalaway ka daw. Niloloko ka ni kasi Alfred. Oh, naka-harvest nila nung nakaraan sa ano, Wonder Ilog. Oh, lalaki. Oh. Grabe dito pa, paagos-agos lang na to. Ano kaya yung meron dyan? Batong pa-corp dyan, ano? Papait, papait. Ay, ito pa. Kachinilo, kachinilo. Sunod-sunod na. Kachinilo, kachin adaba, adaba yan. Ayan, harvest na naman. Harvest na naman. Grabe na to. Thank you talaga. Ay, ito. Harvest na naman. Baka naman yung mga binibigay natin, mamisis naman mga gatsoy. Isang thank you naman dyan. Ay, paring Ryan manalo dito. Bibigyan nila si paring Ryan. Inaanak ko dyan gatsoy, pare. Tilapia na lang ibibigay ko. Grabe, ang dami na yan gatsoy. Grabe na yan. Kachoy! Uy! Kachoy! Kachoy! Si Boss Amis!
Di mo kasama papa mo. Kaya yan, boss ah. Pagos lang boss dyan, boss. Maganda rin dyan. Dati yun. Yun. Dito? Oo. Pagos-agos lang natin. Testing. Oo, lipat. Pero di mawawala yan kasi dyan kami nakaka-harvest. Pagos nga lang kuya. Mga plastic. Yan na naman. Kuya, loko. Grabe. Wow, parang pumunta sa papupunta sa akin. Lakas na nila ngayon mga tilapia ko yun. Pero pagka nakaangat na, wala na silang ano. Grabe mati oh. Papunta sa akin yung takbo eh. Kagat niya kuya. Ay, sayang. Sayang naman. May biyak kasi, may biyak. Pero may biyak, pero lamang pa rin sila. May oh, ay si ano nga nakahuli dito si Idvlog mo, grabe ang laki ng buya. Biyak. Ang laki mga ito eh. Lumalaki talaga yung biya. Oo, kung di mahuli ng ngayon. Baka wala sila sa paglaki sa mga dalag. Lumalaki yun sa mga liblib, ano? Oo, sa mga malalaking ilog. Ito eh. Ayos na ayos ang pagkakas. Ano naman? Huli! Oh, di ba mga tsoy? Oh, dulas! Si Gajoy Alfred yun. Oh, sayang na eh. Nakalimutan natin mga tiyo. Laki mga tiyo. Laking huli ni Kuya. Ano pangalan nyo kaya? Roger? Ah, Tokayo pala kita kuya. Roger sa Bater. Kaya ano kita? Basta talaga mga katiyo, Roger talaga. Malupit tumarbes. Roger din sa akin ko yan. Roger din po pangalan ko. Kaya ano ko, yung dami ko, grabe. Sa dulo yan kuya galing. Grabe, ang daming dumaan dito, puro rin sa dulo. Pero wala daw sa taas eh. Sa baba lang. Doon? Doon sa ano, yun, sa may ilalim ng tulay. Dumumin na nga oh, kasi dumaan yung ano eh. Sayang. Dawin na kanina sa medyo tumumal mga siksi. Dumaan na pa. Ganun na yung dito mati pag dumaan pa. Grabe ang laki yung pulahan yung kuya. Ganda ng mga size no? Puro pataas. Puro pataas sulit. Bira yung mali. Yan na naman mga katoy. Isa pa. Darang-dalaway na naman sana. Oh, sa kahoyan katoy, maraming bullets doon. Okay. Lipat ka tayo. Kung ispatan mo doon sa pinanggalingan ni Katoy Alfred ah. Doon rin tayo nakako. Diyan nun marami daw. Excuse me. Oh, sige lang po, thank you. Pakihawak mo yung Thank you po. So yun na lang siguro mo tayo. Alas 2:30, alas 3:30 na kasi no? 3:23? Ah, grabe mga side. Pero may pumunta ako dito matoy 1:30. 1:30. Tapos ito na yung huli ko mga tayo. Ito lang siguro mga tayo. At magkukuha pa ako ng bullets mga tayo para bukas. Dami mga tayo. Ay, salamat Lord. Ito pa. Ay. Oh, yan, umawal pa oh. Ay, mas malaki. Grabe oh. Mga tayo. Katoy Alfred lang. Uy, kadako-dako. Uy. Mga tayo. Oh, mga tayo, ang lalaki. Grabe, lagpas kalati mga tayo.
Lalaki yan mga tayo. Grabe oh. Uy, thank you Lord. Grabe, paano kaya ito? Paano kaya yan tatapnil ito mga tayo? Uy. Yun oh. Dami lalaki. Grabe ito pa oh. Yun. Aba, grabe na laki kung uling malalaki mga tayo. Yun. Maraming salamat sa inyo mga toy. Sa nag-tune in po. At siyempre, kay Alfred yan. Kasama natin. Grabe yan, Dodong. Kadaghan manara, Dodong. Maraming salamat sa inyo mga toy. Pakita ko sa inyo mga toy huli na yan. I-highlight natin na huli ni Kasi Alfred. Woo! Akala ko si Kabiwas. Grabe. 130 hanggang 223. Harvest na. So yun, maraming salamat mga tayo. Pakita ko sa inyo mga tayo. Yung huli ka tayo. Final natin, huli check natin. Thank you so much sa inyo mga tayo. No? Sa mag-tune in po. At maraming salamat sa mga silent viewers. At paparating po po. Maraming salamat mga tayo. Sa likod ng ata ka tayo, no? Spot natin. People's Park. Dating Makati Park mga tayo ito. Engineering office dati. Ito. Tapos ngayon ay Taguig People's Park na siya. Yun, maraming salamat po. At i-update natin yung huli niya, Katoy Alfred. I-huli check natin si Katoy Alfred. Patingin nga Nunoy. Ang imong huli Nunoy. Dami. Shout out, Kadiwa. Saan na kayo? Nag-harvest kami ni Katsoy dito. Dito ka na, bata. Oh, yan. Dito. Grabe, punta ka nito Bata TV, Kabiwas, Katoy Michael, Katoy Ed. Gots A. Si Gots A. Katoy Ed vlog mo. Ang dami-dami. Hindi na maangat. Dami ka. Lo. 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 Uy. Grabe ka, Jay. Ganda pala yun, oh. Grabe, ang ganda ng ano talaga, no? Puro pataas, no? Oo. Ayohay. Ang buhay. Pula-pula. Pula-pula. Harvest na naman kami. Harvest kami, mga tay. Maraming salamat sa siyempre. Shout out sa inyo lahat dyan. Ayan, harvest na kami. Habol na kayo rito, mga Labol, tay. labol, labol. Thank you. Grabe. Grabe, harvest tayo, uy. Padagkan. Salamat po, Lord. Blessing. Di pa pauwi na. Grabe. Grabe. Ang laki. Kabiwas talaga. Punta ka na Kabiwas. Sarap sa biwas talaga. Lalaki na lang sa biwas. Iniinggit si Kabiwas sa si Kabingwit mga kasi. Kasi yan. Bata, ikabiwas ang ito. Bata. Nabitin, isa pa ako, isa pa. Ayan pa. Magkagano naman. Ano naman to? Oy! Grabe, oy. Grabe na to! Hirapan ka na maglinis naman kasi. Pamigay ko ito. Iba to.